aking ang kwento ngayon ay aking na aking ibabahagi ay base sa experience ng isa sa ating mga kaibigan. 4 na taon na nakaraan noong siya ay nagtrabaho siya bilang isang stay-in nurse sa isang mayamang pamilya sa may Surigao. Hindi kasi talaga siya naniniwala sa aswang at iba pang masasamang elemento kasi ang alam niya, ang isip niya talaga ay likang isip lang ng mga tao ito at dahil na rin napasalin-salin ng mga kwento ng tao at naging sobra na yung kwento, yun ang paniniwala niya. Nagkataon noon siya ay night shift nung natapos ng duty niya ay alas 2 ng umaga. Medyo at saktong kinabukasan naman niya ay day off nila ng kanyang kaibigan. Dahil dalawa silang stay-in nurse, so sabay silang umuwi ng gabing iyon. Nang medyo malayo ang bahay na pinagtatrabahuan nila doon sa boarding house na inuupahan nila. May kasama siya na lalaki na stay-in nurse din na yun ang kasama niyang pauwi. Naglalakad pa uwi sa kanilang papuntang sa boarding house. Nagkukwentuhan sila ng ano-ano nang biglang may hinawakan nung kaibigan niyang lalaki ang kanyang braso sabay-sabing sandali lang. Padinga-dinga ito. Ito namang babae, bakit? Nagtataka siya dahil hindi siya nakakaramdam ng takot o malayo sa isip niya na may aswang. Para kasi may tao doon sa gilid ng puno, sabi nung kaibigan niyang lalaki. Napatingin naman itong babae, halimbasa, malabo ang mata, hindi niya maaninag kung ano yung tinuturo nung lalaki. At nakalimutan kasi niya sinuot yung salamin niya nung time na yon. Doon sa, ang tinutukoy ng kasama niya, doon sa may puno, malapit sa kanila. Pero napansin nga naman niya, parang may tao, hugis tao sa may puno sa gilid ng kanilang daanan. Mapanglaw kasi yung ilaw ng poste na malapit doon sa kanilang nilalakaran. Nung tumapat na sila doon sa puno, babae pala na may mahaba at buhaghag na buhok at nanlilisik ang mata pero hindi ito kumikibyo. Nakatingin lang sa kanila. Kahit na parehong nahintakutan, tinanong pa rin niya ang babae, itong babae na babaeng kaibigan kung ano ang ginagawa niya sa ganung oras ng gabi. Hindi umimik ang babae bagkus tumalikod ito at biglang tumawad at jumuko. At yung buhok niya lalong naging buhaghag. Sa sobrang takot nung dalawa, napatakbo sila na wala sa oras. Nakuripas sila ng takbo at walang lingon yung pagtakbo. Nauna ang kaibigan niyang lalaki dahil siyempre lalaki mas mabilis tumakbo sa kanya. Itong babae medyo chubby, mahina tumakbo at suot-suot pa nila yung pang uniform nila na sapatos na akalang bota. So medyo mabigat-bigat iyon. Dahil sa ginawa ng napagtakbo, ang ginawa ng babae, itong kaibigan babae, sumigaw siya ng tuko, sumigaw habang tumatakbo hanggang nakarating sila doon sa boarding house nila. Basta dire-diretso yung takbo, hindi na siya lumingon. At yung kasamahan niyang lalaki ay dumating na din doon, naunang dumating doon sa boarding house at halos lahat kalampagin niya yung pintuan dahil hindi nga nila malaman kung asaan na yung susi. Wala na sa isip nila kung saan yung susi, saan nilagay. Buti na lang mayroon din silang kasamahan na border na bukas sa kanila. At nung pagbuksan, nung border na kasama sila, nagtaka sa mga itsura nila kasi akala mo ay nabol sila ng demonyo, hingal ng hingal at namumutla sa sobrang takot. Nang nahimas-himasan na sila, naikwento na yung buong pangyayari. Nung pumasok na sila kina Lunesan,
nung mag-lunch break sila, kasi may lunch break sila, may kinakainan silang karinderya doon malapit sa kanilang pinagtrabahuan, at doon lagi sila kumakain, namukhaan nila yung babaeng nagtitinda, kamukha pala yung nakaraang Sabado, kamukha ng aswang kagabi. Natakot sila kasi baka lagyan kung ano-ano yung pagkain nila. Posibleng mangyari yun kapag ginusto na maging isa sa kanila. At simula noon, pag day off na nila, pag Sabado na, palagi na silang nagdadala ng chinelas dahil makatakbo sila kung maulit man ang insidenteng yun, hindi sila mahirapan tumakbo. At simula noon, itong babae ay naniniwala na may aswang hanggang ngayon.